Kalawe. Nandito na naman tayo ngayon at meron tayong laban ng karera. Tayo'y magtitesting muna ng bangka natin kung ilan ang takbo. Tama natin mamaya kung ilan ang takbo nito. Baka Maragbawa na tayo dito. Sige, giyaw. at globalan natin mga kadawi. Yan, globalan natin. Ay lang yung dagat. Lubot na siguro. Ganda na. Kilot, panigurado kilot. Malay mo, may magkakaroon. Oo, lagyan mo. Sa baba lang. Huwag dyan, may masama yan pag ito. Kapit na nito. Grabe naman, may mga laglag pa yan. Kasi malukso din ako kita. Dapat di kulay yan, yung kulay dilaw, yung Meron pula. yan, dilaw. Dahil pag malaglag, kita siya sa malayo ba? Pag itim, hindi halos makita yan. Dos, gurong lang. Tanang motor yan ba? Okay, sakay. Try natin kung malakas ba to. Baka matalo tayo doon sa karera sa ano. Receiving, kaya subukan natin.
mga kadawi, uli-uli. Teka lang. Kailangan mo. Sige. Ito na yun. Ito daw, may. Sabong. Intro pa. Nakaplay na yan, Jack. Ay, yan. Wala. Wala ka pa na. Kita. So yan yung nga rin, amanoy. Uli, subok. Siya.